Sakto ba? Ha? Sakto? Oo. Ano Wala yan? yan sa kanto. Sisiruan na lang. May surukan na lang. Oo, yung sa dulo. Okay, sure ko lang nakatatama yung surukan dahil hindi masyado masagwa tingnan. Oo. No? Kasi yan mo rin kasi eh. It's about nice to go through. So yan mga kabosi, kami busy ngayon sa aming traffic rewards. Di ating kasamang Gary ay gusto lang maging electrician, kaya kailangan mag-training. Mag-training gusto. At ang mag-aalalay sa kanya, si Taboy. Di ba pag magagrado may mag-aalalay? Pagdala pa sa? Oo. Ay, toga. Tuga? Ano tuga? Toga. Tuga? O, tayo na ba? Ang sasakyan po, naka-ready na. Ayos ah. Ready na. Good job, good job, good job. The other way. Move. Move. So, ito na naman tayo naka-uniform. Mga kasamang tunay. Dahil hindi na naman naka-uniform, yari lang naman tayo kay boss. Sabi ko lang kahapon. Kaya sabi lang kahapon, kasi mag-uniform kayo ha. At lagi na lang kayo nakakolorong. Hindi pa kayo sa uniform nyo. At ayun na naman tayo.
Lagi na dyan ko yun. Nares ko na laban. Hindi yung machine. And then. Bawa. Siya, ikaw ulit. Wala. Yogi tayo kontras mo rin. Nakapag ng tuwal yan. Padi. Tayo sa eskwela.